mga kachapopoy So, nandito tayo ngayon para sa quiz ng criminal sociology kung saan nagbabalik si Miss Keyword Okay, let's start So, si Valier was born from a criminal family and he was always looking for a pleasure in life but do not take anyone's risk and avoid pain Mr. Valier is the great representation of what? So, may kita nyo sa pinagpipilian natin Nandiyan si utilitarianism, registered criminologist, hedonism, and born criminal. So, ang sagot natin dito ay walang iba kundi hedonism. Okay? So, paliwanag natin, bakit hedonism po ang sagot mam Ma keyword? Dahil po, ang naging keyword natin dito sa tanong, si Valier daw ay laging nagahanap ng pleasure sa kanyang buhay pero ayaw niyang mag ng risk. So kung pag-aaralan natin ang Introduction to Criminology kabilang na dito yung mga theories at mga pinag-aralan ng mga personality dito yung dalawa dito na A and C ay may kinalaman kay Jeremy Bentham. So ano ang meron kay Jeremy Bentham? Siya lang naman po ang nag-aral ng utilitarianism and hedonism at siya lang din naman po ang isang kilalang estudyante ni Cesar Beccaria na may kinalaman sa pag-aaral ng classical criminology. So ano meron kay utilitarianism. Siya po ay may keyword na focus on pleasure and pain. Ibig sabihin lamang po, pag sinabing utilitarianism, ang tao daw ay dumadaan sa mga bagay na kunsaan kaya niyang magtake ng risk for the sake of pleasure. So kaya ang keyword natin kay utilitarianism ay pain and pleasure. So, ang example natin dito, di ba, kapag nagmamahal ka, kahit na nasasaktan ka na, still gusto mo pa rin na makasama siya. So, example lang naman natin yon Anyway, another example natin para mas lalong maintindihan ng utilitarianism, yung bang willing kang tanggapin yung consequence na yon as long as na yung pleasure kasi yung mas magiging matimbang para sa'yo. Yan naman ang naging kabaligtaran niya kay hedonism. Kasi si hedonism po, pleasure lang siya. So, ito keyword natin pag hedonism. Pleasure but ito ay merong avoidance of pain. In short, puro pleasure lang ang gusto ni hedonism. Which is ang example natin dito. Uh, puro chapopoy lang ang gusto mo pero ayaw mo ng commitment. So, at least medyo ginaanan lang naman natin yung example natin dito. Okay? Sa so ano naman yung registered criminologies? Ito naman yung inaasahan at pinapangarap ng mga magtitik ng board exam this coming June 2021. So, paano tayo magkakaroon ng ganyang pangarap? Kinakilangan yung maipasa ang board Exam. So, ngayon, umpisaan nyo na. Ipasa nyo to, ilabas nyo to, ishare nyo tong mga video na may kinalaman sa criminology. So ano naman meron kay born criminals. Si born criminal naman po, yan naman ang isa sa pag-aaral ni Cesar Lombroso. Sino po si Cesar Lombroso? Siya lang naman po ang kinilalang father of modern criminology. Okay? So at least naiintindihan natin. Next. The agencies of government charged with the enforcing law adjudicating crime, and correcting criminal conduct. Anong keyword natin sa tanong na to? Agencies of government na meron daw kinalaman sa pag -e enforce ng law. Pagkokorek ng isang kriminal. So, anong sistema meron yan? Walang iba kundi ang... A, B, C, D. Anong sagot nyo? Very good. Criminal Justice System. Ano po ba meron kay Criminal Justice System? Siya po ay meron tinatawag na five pillars na kinabibilangan ni law enforcement, prosecution, court, correction, and community. Ito'y pag-aaralan nyo naman sa subjects ng criminal, Philippine Criminal Justice System. Isa sa mga subject ng sociology natin. Okay? sa so, ano meron kay penology? Study of punishment. Ito pag-aaralan nyo literal kay correction. And then, the juvenile justice welfare system isang sistema naman na para naman sa bata. Which is sa, uh, atin, Pilip sa Pilipinas, meron din tayong sistema ang hinahandle ay mga batang nag-commit ng crime. So, ito naman may encounter nyo to sa subject ng juvenile natin. Juvenile delinquency natin. Kabilang pa rin naman po siya sa sosyo. Ano naman ang diversion program? Ang diversion program ay lang is programa which is the rehabilitation that remove offenders from the normal channel of criminal justice process to avoid the stigma of criminal label. Which is, anong ginagawa nito kabilang na ang bata dito guys? Ibig sabihin, kung halimbawa bata ang involved, hindi po natin pwedeng ipa, isa publika ang, mero, ang nangyayaring pagkokorek sa bata. Bakit? Kasi dito sa diversion program guys, ang bata o yung taong inilalagay dito ay kinokorek sa pamamagitan ng rehabilitation program. Sa so The World Rehabilitation Program, nakakatulong ito para maitama yung pagkakamaling ginawa ng isang tao na hindi siya mamom problema kapag lumabas siya kasi ang dahilan kung bakit may diversion program ay para maiwasan yung tinatawag nating stigma na ibinibigay ng society o yung bansag ng pagiging masamang tao. Okay? Kaya lang, society ang meron sa atin. Kaya hindi maiiwasan yan. But, hanggat maaari, ginagawa ng ating gobyerno yung mga bagay na makakatulong sa mga taong kinokorek. Okay? Lahat naman ng tao, di ba guys, nagkakamali. So, wag na wag tayong mang Next. A crime that is committed in the shortest possible time, such as theft. Ano naging keyword natin dito? Shortest possible time. So, ano meron dito? Ang sagot natin ay walang iba kundi instant crime. Bakit instant crime? Di ba parang keyword lang naman natin the word instant? Ano ba yung mga ginagawa natin guys or tinitimpla natin na ginagamitan natin ng salitang instant? Di ba instant noodles, mabilis ang luto, instant coffee, pag mabilis ang pagtitimpla. Sa so, ano meron kay static crime and continuing crime? Si static and continuing crime is the classification of place naman ito guys. Yung considered sa crime ang pinag-uusapan. Meaning, place, lugar lang ang pinag-uusapan dito. Pag sinabi nating static crime, one place ang keyword nyo rito. Pag sinabing continuing crime, different places. Halimbawa, sa static crime, example natin ay pinatay ka lang sa isang lugar. Ano kaibahan niya kay continuing crime? Ang lugar na pinag-uusapan dito, marami. Halimbawa, kidnapping. So lahat ng lugar na madadaanan nung sa, kung saan ka nilagay nung kinidnap ka, sakop po siya ng krimen. Okay, yun yung continuing crime. Ano naman po meron kay episodial crime? Pinag-uusapan natin kay instant and episodial is considered naman time. So kung ang instant po, mabilis ang paggawa ng krimen, ang episodial naman, naglalaan ng mahabang oras. Length of time, which is pinagpaplanuhan, pinag-iisipan bago gawin ng isang krimen. Matagal bago isa katuparan ang krimen. Kung based sa oras ang pinag-uusapan natin. Example sa episodial crime is the uh, evident premeditation, Or kaya naman, halimbawa, bago mo i yung babae, eh, tinignan mo muna kung paano siya umuuwi, saan siya sumasakay, ano oras siya umuuwi, may kasama ba siya kapag naglalakad, pinag-isipan mo muna. Okay? So at least ulitin natin, pag static crime, place ng pag-uusapan and continuing crime. Static, one place, continuing, different place. Instant, mabilisan, episodial, pangmatagalan. Next, The Revised Penal Code is the primary source of our criminal law. It is known as what? So, ito mga RA Act PD, pinag-uusapan natin dito. Anong sagot? Act 3815. So, pag sinabi nating Act 3815, ito po ang kinikilalang Revised Penal Code na merong dalawang book o Book 1 and Book So ano ang meron kay RA 9344 and PD 603 at RA 6809? Pag sinabing RA 9344, kilala ito as Juvenile Justice Welfare Act of 2006 na kung saan ito ang nag-amend kay PD 603 na kilala as Child and Youth Welfare Code. At sabi at sa mga batas na may kinalaman guys sa bata, isa rin sa mga lumalabas sa board exam ang RA 6809 na an act lowering the age of majority from 21 to 18. May encounter nyo ito sa subject na juvenile delinquency natin. Okay? So, pag sinabi natin keyword k 9344, ang bata po dito, ahawakan hawakan ng Batas natin ito kapag ang batay nag-commit ng crime na ang kanyang edad po ay 15 years old pataas. PD-603 naman, ang age liability na hawakan ng PD-603 ay 9 years old pataas. So, pinigyan ko lang kayo guys ng konting knowledge regarding sa dalawang batas na yan. At yung RA-6809 kasi, pag sinabi nating age majority, ito yung makukonsidera ng adult na ang isang tao. So, sa batas na PD-603, you are now considered adult once na tumungtong ka ng 21. Pero dahil inamid nga siya ng RA-9344, naging 18 years old na ang age majority. In short, kapag ikaw po ay tumungtong na sa 18 years old, you are now considered child. And you are not, you, true, you are not considered child. Bagkos, ikaw na po ay considered ng matanda. Okay? Next. This explanation say crime arise from internal disturbance developing in early childhood because of inter action problem between parents and children. This this kind of questions, guys, is considered to the theory ang pinag-uusapan natin. So, mapapansin nyo sa pinagpipilian, nandyan na po lahat ng keyword. So, ang kailangan nyo lang malaman, alin yung tinatanong. At tinatanong dito, ano daw yung nag explain na kung saan nag-uumpisa daw yung krimen nung mga panahon na may nade na yung pag interact ng isang bata, which is nag-uumpisa daw ito sa early childhood. Ano meron dito? Ang sagot, psychoanalytic theory. Sino ang personality na kilalang pinag-aralan ito? Walang iba kundi si Sigmund Freud. Okay? Saan nakapokus ang psychoanalytic theory? Focus po siya sa early childhood. Ano ang pinakamabisang konsepto na meron daw sa early childhood? Dito daw na de-develop ang id, ego, and super ego ng isang bata. Na kung saan kilala ang id at pleasure principle, ang ego naman is reality principle, and super ego, morality principle. So nakita nyo yung A, B, D. Sila po yung keyword kay psychoanalytic theory. So let us proceed to the next questions. This theory holds that criminality is promoted by becoming negatively labeled. Nakitang keyword, labeled by significant others, such as criminals, ex-convict, clock them into lives of crime. Meaning to stay anong theory daw guys, yung nagkakaroon ng bansag ang society sa isang tao, katulad daw ng tinatawag nating ex-convict. Okay, binabansagan ka. So, anong teori yan? Very good. <laughs> labeling theory So, saan nakapokus ang labeling theory Sabi ko nga sa inyo guys, yung pinagpipilian dito, yun na rin yung naging keyword. Kung baga, di ka na mahihirapan. Kasi pa, nagkamali ka pa dito. Naku! Mahirap na. Lalo na guys, kapag board exam na yan. Bakit? Kasi sa board exam, hindi ka pa dadaliin, hindi ka pa dadaliin dyan. Okay, at least ito naging guidelines nyo na lang. So, let us proceed dito sa topic. Labeling theory sa nakapokus sa negative label. Ano nagiging epekto, epekto, ng negative label nito sa tao? Stigma. Anong klaseng stigma? Pambabansag, masamang bansag. Sino ang nagdevelop nito? Walang iba kundi si Raymond Paternoster, the grandfather of labeling theory. Okay, lumalabas sa board exam yan guys. Kahit way back 2014, nag-take ako, lumabas din siya sa board exam. Mahirap na kasi guys pag nililabel ka, di ba? Halimbawa, sasabihin sa'yo, magnanakaw, magnanakaw, magnanakaw ka. So kung anong sinasabi mo sa isang tao, huwag kang magtaka kung magiging yun siya. Okay, yun yung mahirap guys kapag nadidikitan tayo ng stigma. Ang problema nito nasa society at the same time, problema rin nito yung mismong nagkaroon ng stigma. Okay? So kung ikaw guys dumadaan ka sa problema at binabansagan ka, kinakailangan mong magpakatatag kasi ikaw din ang magkakaroon ng paghihirap. Kapag ginawa mo is hinayaan mong maapektuhan ka ng pambabansag ng ibang tao sa'yo. Okay? May gawin ka man mabuti, may masasabit, masasabi pa rin sa'yo. Next, this theory that view the victim may initiate either actively or possibly the confrontation that leads to their victimization. Anong klaseng theory daw guys na nakafocus daw sa victim? Which is ang biktima daw pala ang nagiging reason behind kung bakit nagkakaroon ng crime. So either daw na ang biktima is nag initiate o kaya naman hindi man niya initiate pero siya pa rin ang reason kung bakit nagkaroon ng krimen. Okay? So anong sagot natin dito? Walang iba kundi ang victim precipitation theory. Saan nakafocus ang victim precipitation theory? Focus on the victim law. Tignan nyo yung letter D. Diba? Pinagpipilian, nandun pa rin yung mga keyword na to. Tatanda, tatandaan nyo lang guys. etong klasing mga theory na to na nilagyan ko na madali ang pagpipilian, yan yung gagamitin yung keyword pagdating nyo sa board exam. Isabihan, kat maaari, wag na wag nyo kaliligtaan. Pero wag naman kayo basta keyword, keyword lang. Ingat-ingat din sa pagkuha ng keyword. Okay, kaya nandito si Miss Keyword para tulungan kayo sa pagpapasa ng board exam. So saan naka buk bukod kay focus on the victim, ano pa yung puntirya ng victim precipitation theory? Nandiyan yung tinatawag natin the active and the passive, which is ang active si biktima ang nagpo-provoke, nag kung bakit nagkakaroon ng krimen. Halimbawa, si Gon, ang ginawa ni Gon is Sinuntok niya si Kilua eh, di ba si Kilua kilala as ano? Ah... Uh, yung nag-assassinate ba yon <laughs> Okay? So, ibig sabihin lang nito, guys, kaya naging biktima si Gon. Ay, guys, hindi ano to, ah? hindi I mean, hindi to reality ng Hunter x Hunter. Like, example ko lang yung dalawang pangalan na yon Ibig sabihin, mas na, ang naging biktima at the end si Gon. Kasi halimbawa, mas malakas pala si Kilua, hindi alam ni Gon. Nung sinuntok niya si Kilua, natamaan. Pero nung si Kilua na ang kumilos, si Gon ang mas napuruhan. So at the end of the day, sino ang naging biktima? Si Gon. So yun yung considered nating active precipitation. Kaya kayo guys, huwag kayo provoke sa ibang tao kung alam mo na kung wala kang alam doon sa history ng taong yun. Baka mamaya black belter pa yun, yari ka doon. Okay, next, passive precipitation. Ito naman guys, hindi aware yung biktima na nag-create or na-attract na pala niya yung kanyang suspect para maging biktima siya. Halimbawa, nagsusuot ka ng mga maikling damit, tapos dadaan ka sa mga maraming adik, eh, wala mo na resulta nun. At the end, ikaw pa rin ang magiging biktima. Ano ba, example, pagsusuot ka ng mga ma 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 uh, ma mahaling mga alahas, tapos pupunta ka sa maraming tao. Ngayon, nung nagsuot ka na, nagkaroon na ng pagkakataon, yung mga uh, nandudukot na kunin ang ginto sa tenga mo. So, at then, sino naging biktima? ikaw rin. Okay? So at least medyo alam na natin ang victim precipitation theory. Next. It is the study of facial features and their relation to human behavior. Ano keyword dito? Pag-aaral daw sa muka. So sino daw ang may kinalaman dito? si Gian Batista de la Porta. Kaya lang ang tinatanong kasi dito, anong pag-aaral? So, anong pag-aaral ang may kinalaman sa facial features in relationship to human behavior? Yan ang human physiognomy. Sino nag-develop niyan? Si Gian Batista de la Porta. Saan nakafocus yan? Sa facial features. Sino naman si Johan Caspar Labater? Siya lang naman po ang isa sa mga tumulong at nag-aral din na mayroong kinalaman sa human physiognomy. Pero mas nag-focus po si Joan Caspar Labater sa people's true character which is nakikita daw sa facial features ng isang tao ang kanyang tunay na characteristics which is the character ng isang tao. Yung ugali ng isang tao. So dito guys sa theory na ah, sa theory sa study na to masyadong ah, kumbaga yung judgmental. Okay? No, parang pagpangit ka, ibig sabihin ba, you are now considered as criminal. So, based on G.M. Batista de la Porta, nakikita nyo na daw sa facial features ng tao para masabi daw kung ano ang behavior nito. Okay? So, at least ang sagot natin dito, human psychonomy. It is the process by which individual reduce the frequency of their offending behavior as the age increases. Ano naman po guys ang naging keyword natin dito? Ito daw yung pag-aaral na kunsaan habang tumatanda daw ang isang tao, nagle ang kakayahan niyang mag-commit ng crime. Yan ang ating aging out phenomenon. Okay? So, sa mga hindi po nakanood ng live, guys, pwede nyo pa rin naman panoorin yung live na to. Pero dito kasi sa ating mabilisang lecture, wala na tayong padligoy-ligoy pa. Kailangan alam nyo na. So, bago nyo panoorin to, dapat make it sure na panood nyo yung live ko. Then, try nyo ulit sagutan ito na dapat tama na yung sagot ninyo. Okay? Kasi maraming nagkakamali dito. Okay? So, ano naging keyword nyo sa aging out phenomenon? age increases, then nagle-lessen or nagre-reduce ang kanyang pagko-commit ng crime kapag siya ay tumatanda na. Okay? Ano naman po meron kay doing gender? Kay doing gender, guys, kilala naman ito kung saan ang isang lalaki, ginagamit niya ang kanyang pagiging lalaki para i-dominate by violence ang isang babae. Sabi, ginagamit niya yung pagiging lalaki niya at sa pamamagitan nito, binubugbog niya yung babae. Kasi feeling kasi niya, lalaking lalaki siya kapag nag-create siya ng violence sa ibang tao. Or lalo na sa babae. Okay, so yung mga ganyan, nako ganyan mga wag na wag nating makakasalubong. Yun, eh, ba diba? Parang feeling mo lalaki ka na kapag nakapanakit ka. Hindi yan tunay na lalaki. Kaya lang ganyan talaga ang buhay. May pag-aaralan talaga tayo kahit ayaw natin. Next. Different association theory, this theory by Edwin Sutherland believed that criminal behavior is not inherited But, tignan nyo naging keyword, learn through association. So, si Edwin Sutherland ang nagbigay nito o nag-aral nito at kilala rin ang that bilang most important theory. So, anong keyword natin dito? Natututunan daw po ang pagkukomit ng crime. Naniniwala si Edwin Sutherland na hindi namamana ang pagiging isang kriminal. Bagkus, natututunan ito sa pakikipag-communication mo sa ibang tao. Kaya nga, tell me who your friends are and I tell you who you are. Yun yung parang paniniwala dito. Okay, which is parang totoo naman. Kasi di ba yung ikaw na nagyoyosika ka, na ba ng mga panahon na sinilang ka? No. Minsan nga masasabi mong natutunan mo to nung nagkaroon ka ng barkada. Okay, yun yung konsepto ng differential association theory. So, active precipitation, views that source of many criminal incident is the aggressive or provocative behavior of victim. Ito yung katulad, concept guys, sa victim precipitation theory. Ulitin ko, nag-initiate po dito ay walang iba kundi si victim mismo. At the end siya rin ang naging biktima. A group participates in sexual orgies, also known as sexual festival. Sino yan? Ano sagot natin diyan? Eh, then tuwang-tuwa yung mga estudyante ko diyan. Walang iba kundi ang pluralism. Kasi sinabi kasi natin pluralism, guys. Kinokompose po ito ng mga tao na kung sa more than four, which is nagkakaroon silang sexual intercourse, party-party kumbaga. Okay? Kumbaga group parties, which is may kinalaman sa sexual o chapopoy. Okay, maramihan ito. Ano naman ang pluralism? Ito naman guys, parang kilala sa tin tinatawag na threesome. Ibig sabihin, ang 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 involved na tao dito ay tatlo. Okay, either isang babae tapos dalawang lalaki ang kanyang katsapopoy. Okay? Ano naman ang pequerism? Ito naman yung klase guys na ini ng isang tao yung kanyang ka at dito nagbibigay sa kanya ng libog. Mas natutuwa siya kapag ini-stab niya or hinihiwa niya yung katawan nung kaseks niya. Then, the incest naman, eto naman guys yung nagkakaroon kayo ng sexual relationship sa iyong kapamilya. Either kapatid mo, tatay mo, nanay mo, kachapopoy mo. Okay, the word incest. Ayan, remember the proyelism and then the piquerism. Okay, di ba parang nakakatakot yung piquerism? yung tipong nagkakaroon ng pleasure by stabbing or cutting bodies. Siko, Siguro, may nabasa kasi akong packet book, guys. Ganyan, yung parang bago, after niyang itsapopo yung isang tao. Kasi parang serial killer siya. Tapos, after niyang magpasarap, hinihiwa niya yung katawan, tapos nilalagay niya na lang sa basurahan. So, yun yung, ano, yun, parang nababasa ko. Kasi nahihilig ako dyan sa mga ganyan eh. okay? Next, conflicts and behavioral outcomes are classified as follows. Oh, sabi, remember tayo sa example. Anyway, guys, ang forms of conflict natin ay may apat. Okay? So, bago ko sabihin yung apat na yon, alin muna dito sa pinagpipilian ang hindi kasama sa apat na conflicts, forms of conflicts. Okay, ang sagot po natin dyan ay avoidance approach. So, yung tatlo dito tama. So, ano pa yung isa? So, paliwanag ko muna tong tatlong to. Ano po ba meron kay approach? Approach. Ito po guys is dalawang conflict na positive na sabay na pumasok sa'yo. which is sabay na dumating sa na yung outcomes na to naging komplikado. Pero parehas positive. Example natin, ah uh, bibigyan ka ng PS for o bibilan ka ng iPhone iPhone yung pinaka latest na iPhone. So parang dalawa 'yon pero kailangan mo lang pumili ng isa. So, nahihirapan ka. So, ano bang dalawa, sapat, kumbaga, di ba pwedeng bot mong makuha yung dalawa na yon yeah, bot na, dalawa pa. Di ba pwedeng yung dalawa na yung makuha mo? Pero, kailangan kasi isa lang. So, dumadaan pala ang tao, guys. Every day, minsan dumadaan tayo ganya, sa ganyang problema, di ba? Yung parang parehas, tapos hindi mo alam kung ano pipiliin mo. Sana all. Okay? Basta remember, approach, approach is pas dalawang positive yan. Okay? Then, avoidance, avoidance. Ah, kabaligtaran naman ito ng approach, approach. Ibig sabihin nito, dalawang negative. Na kung hanggat maaari, ayaw mong pumili. Kaya lang, ma-encounter mo pa rin to. Example natin dito, guys, is, sino ba pipili yung nasa na ka ng dagat, tapos meron, kang kailangan iligtas. Kimbaga, uh, obligado kang meron ka dapat ilagay sa bangka para hindi tumaob. Eh, yung dalawang nasa dagat is yung ex mo, tapos yung isa naman is yung best friend mo na nagtaksil sa'yo. Sino yung tutulungan mo? Yung ex mo na ginawa yung best friend mo o yung best friend mo na pinagtaksilan ka? Diba parang ang magiging sagot mo, mampe pwede bang ako na lang, wag na sila? So, yun yung kabi nating avoidance, avoidance. Yung dalawang negative na ma encounter mo na no choice ka kasi ma, kakasalubong mo sila. Okay? And then, the approach sa avoidance naman, which is the outcomes naman nito, nagkaroon ng pleasure tayo but the same time, ang naging outcomes din niya is bad. Sabay din siya. Example lang natin, yung bang party-party kayo, nagiinom ka ng marami, tas at the end, sa kalsada ka dinampot. Kaya naging negative din yung naging outcomes. Yun yung approach avoidance. And then, ang pang-apat po, yun na yung multiple approach avoidance. Ano naman yung multiple approach avoidance? May dalawa kang pinagpipilian na nagtataglay ng approach avoidance. Example lang naman natin dito guys is, um, Anong tawag dito sa world na to? Sino pipiliin mo? Mahal mo pero hindi ka mahal o mahal ka pero hindi mo mahal? O di ba? Parang sana all. Sana all na yung nagpipilian. Pero nagsasabi, Ma, mas gusto ko yung mahal ko kesa naman yung nagmamahal sa akin pero di ko mahal. So, bahala kayo kung sino pipiliin nyo. Okay? So, parang may kanta yata yung sino ang pipiliin ko? <laughs> Ikaw ba na pangarap ko? O di ba? Mapapasana all. Next! I don't think guys, eh, ito na yata yung last na topic natin. So at least be with me guys. At the end, salamat sa pakikinig ninyo. Si Granger has been in love with his best friend. But one day his best friend told him that she is getting married to someone else. Granger smiled while crying. The word while crying and said, I'm so happy for you, my best friend best wishes what kind of defense mechanism take note defense mechanism ang pinag-uusapan dito ano daw ang inapply ni granger yan na po ang denial Okay, paliwanag ko guys. Ano ang meron kay denial? Ang denial po, nakikita na yung nararamdaman mo pero dini-deny mo. So, itong tanong na to is best example ng ating denial. Ano naman ang reaction formation? Reaction formation po, kabaliktaran ng denial to. Okay? May pagkakailin tulad sila pero may kabaligtaran din. The reaction formation naman guys, iba yung pinapakita mo sa totoong nararamdaman mo. Hindi ka kasi kay denial. Nakikita na yung feelings mo pero patuloy mo pa rin dini-deny. And the reaction formation, hindi matitrace ng taong nakakakita sa'yo yung totoong nararamdaman mo kasi iba yung pinapakita mo. In short, the reaction formation means plastic ka. Okay? And take note guys, meron po akong session regarding sa intro to cream. Pero ito kasing subject na to, human behavior to eh. Okay? So, sa mga hindi pa po aware, meron po kaming kinakandak guys na acclimatoring by chops na session. Na kung saan, uh, may bias zoom po kami dito. Okay? Group study lang po siya. So, magpipayment lang na 100 pesos, good for 4 hours na po yun. So, bayad zoom po kami, nagtuturo, baylang tulong at aid na rin, guys. Aid or tulong na rin namin sa mga nagtitake ng board exam. Malaya pa rin kayong pumili ng mga magagandang review standard. Okay? So, let us proceed to next uh, topic. Suppression. Ano yung suppression? Ito naman po, guys, is, example ko na lang to, ha? Ah... Uh, binubugbog mo yung sarili mo dahil nasasaktan ka. So, 'di ba? Naranasan niyo na ba yung broken hearted ka tapos para ayaw mong ipakita sa iba, guys, na broken ka. Kaya ang gagawin mo, binubugbog mo na lang o pinapagod mo na lang yung sarili mo para hindi mo maalala na meron ka palang lang dinadamdam. In short, sa ang defense mechanism na pinapuntirya natin dito, yung niloloko mo guys, hindi ibang tao. Bagkus ang niloloko mo rito is yung sarili mo. Kaya nga ang keyword natin sa defense mechanism is self-deception. Okay? Ang niloloko mo sarili mo. So, sa suppression, lagi mong pinapagod yung sarili mo. Kasi ayaw mong, ayaw mong tanggapin sa sarili mo na meron kang nararamdaman. Yung hanggat kaya, gagawin mo 24 7 yung buhay mo. Okay? Di ba parang, lalo na pag may nararamdaman tayo, usually, hindi minsan hindi ka aware na masyado mo nang binubugbog yung sarili mo. Eh. Pinapagod yung sarili mo. Lalo-lalo na guys, kapag sobrang pain na yung nararanasan mo yung iba nga natutulog na lang eh yung tipo guys wala nang gising-gising eh 'di ba parang tulog ba tulog buong araw, tapos bukas, tulog uli. Eh, parang ayaw niya na munang magising. Kasi pag nagising siya, feeling niya, nararamdaman niya ulit yung feelings na ayaw niyang maramdaman. Di ba? drama? <laughs> Next, projection. Ah, ito guys, maraming makakarelate dito. The world projection, ito naman yung klase ng defense mechanism na pinapasa mo yung nararamdaman mo sa ibang tao. Example natin dito, yung, nangyari, may jowa ka. Yung siguro nang babae ka no, nang ka no, nang mababai ka pero ang totoo, yung tao na nang bibintang, yun yung gumagawa ng kasalanan. Okay? Nga. Siguro nang lalaki ka no, nang lalaki ka, nang lalaki ka, yung pala si lalaki yun nang bababae. Okay? Pinoproject niya yung nararamdaman niya. Bakit ayaw niya kasing matanggap yung frustration na yun na kung sakali man sa ibang tao niya ipak-ipapasa. Malalaman niya hindi masyadong mabigat kapag hindi niya nagustuhan yung epekto. So, yun yung sabi natin, projection. So, guys, I hope natutunan nyo po ang akin simpleng topic regarding po sa ibang uh, sa mga tanong na may kinalaman po kay Introduction to Criminology. By the way, guys, siguro ang karamihan sa mga naging tanong ko kanina is pumasok sa subject na Intro to Crim. Tapos medyo pinahapyawan ko lang ng human behavior. Tapos konting tanong ng CJS. Uh, si so, sana kapag nag-live ulit ako or nag-video ulit ako, supportahan nyo pa rin po si Miss Keyword. So wag nyo pong kakalimutan guys sa mga hindi pa po kabilang or nagsusubscribe sa aming YouTube channel na Akle Mentoring by Chaps. pwedeng pwede nyo po kaming dalawin doon at kung maaari naman po ay pwede nyo rin po i-like at mag-comment kayo kung ano pang mga gusto nyong video na pwede namin idagdag. Okay? So, kompleto po guys yung aming topic doon regarding sa introduction to criminology. Hanapin nyo lang po doon si Ella Cristina Isidro Incad na ang topic ay intro to crime. Okay? Sa mga hindi pa aware na mayroon pong libro si Miss Keyword, nandito po nakalatag sa inyong paningin ang Mastering Criminology Terms na kung po dictionary type siya na lahat na ng mga topic or mga na-encounter na sa board exam, ay makikita nyo rin po, marami rin po dito, nilala, marami rin po dito sa aming libro. Kaya malaking tulong din po ito sa mga tao na nahihirapan po mag-catch up sa kanilang pinag-aaralan kasi nakaayos na rin po ito. So guys, contact po kami sa 0926 God bless us guys and... Lagi kayong mag-iingat. See you all soon. Lalo na pag nagla-live ako. Bye-bye. Miss Keywords, sign out.